Matalino po si Sarah, palasagot sa mga tinatanong ng teachers namin. At halos lahat yata ng iba to sa kanyang mga tanong, nasasagot niya. Yun nga lang, palagi siyang binubuli. At isa na ako sa kanila. Ako partner, kinaya ko naman dati. 2 months yun. 2 months na wala akong ibang natatandaan ko, kakain kami sa labas ng pamilya. Tapos ang kakainin ko gulay. Gulay lang, is tubig gulay. Hanggang magbusog ako. 2 months, After 2 months, mga kabisyo, ang nilose kong weight, 20 pounds, mga kabisyo. 2 pounds per week. Eh bakit bumalik? Bakit nawala ulit? Bakit ba nangingialam ka? Ano ngayon? Ano bang pakialam mo? Pakialam mo? Pambihira to Nagkakwento lang ako dito ano ngayon, Chuber? Hindi mo napigilan, no? Imaginin mo lang pag may hinagis yung parang ice water ng laman tubig. Oo. Tapos doon sumalpak doon sa mukha ng pulis. Oo. Diba, kawawa din. Oo, mapanghi talaga yun. Paano pa kung may kasama pang igit? Sabi ko nga pa si Dami, binanggit mo ba? Ito pa, may kasamang 2 bola. Bakit? Oo, ano bang English ng 2 bola? 2 balls. Di ba po, nako, napakabilis ko nga naman po talaga magsalita. Nako, hindi nyo nga po talaga matutumbasan ang pagsasalita ko. Napakabilis kasi nga naman talaga hindi ko po alam saan po ako pinaglip. Hindi po ako ganyan. Ganito lamang ako dahil karakter ko ito. Karakter, ibig ko pong sabihin as like a barista. Pero as hindi po ako ganito. Ako po ay napaka-inhim na babae. Power! Bye! Thank you! Good night. Always your number one. SM Radio Station.